Sorry ass DJ. Hello mga ka-Gearbox, welcome ulit sa ating channel. At bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. At para naman ma-update kayo sa mga susunod ko pang videos, i-click lamang ang notification bell. Alright. Ito yung dashboard mo. Yan. Yung naano natin monitor natin kung ilan yung takbo natin, yung fuel gauge, tapos yung temperature, ayan. So ito kasi wala siyang ilaw. So kahit na i-switch natin yan, ayan. Ano? Ayan, wala siyang ilaw. So yun nga, ituturo ko sa inyo kung paano i-troubleshoot. Ayan, kung mapapansin nyo guys, no, yung dashboard ng Highlander, tatlo lang siya. Actually, tatlo naman talaga yung sa mga bago na ngayon. Yung yung temperature at saka yung fuel gauge magkasama. Tapos dito naman sa kabila, yung sa kabila, dito yung RPM, tapos dito yung speed gauge. So ayun, ito yun yung kinaibahan sa sa mga modelo ngayon. Ayan lang guys. Ngayon guys, tanggal-tanggalan tayo ng tornilyo dito, no. Tanggal natin mga tornilyo dito para mabuksan natin to. Yung iba kasi, yung ibang tornilyo natanggal ko na guys, no. So ito hindi pala kailangan tanggalin. So ayan guys, tanggalan natin. Ayan guys, natanggalan natin yung yung mga cover sa ilalim. Mapansin nyo guys, no, ang switch natin nandito sa kabila. Ito. Ayan. Ito yung switch namin. Sira na kasi dito. So ginawa na lang ng paraan para malagyan siya ng switch. Sira na. So naglulus function na yung iba dito, kaya nilipat na lang. Ayan. Sana yun. Ayan. Tanggalan natin yung mga cover nya. So tanggalin natin to. Tester. Lagyan natin ito sa negative. Tingnan natin kung may supply ng positive. Wala siyang supply ng positive. Yun, wala siyang positive, kaso mahina, ayaw umilaw guys, diba? Ayaw niyang tumuloy, mahina yung positive niya. So check natin yung mga fuse. Ito yung dalawa sa gitna. Ito yung dalawa sa gitna. Ito yung
use sa ano, sa dashboard, sa ilaw. Yan, yung dalawa na to. So check natin yung isa. So okay naman, hindi naman siya putol, okay din. So doon na tayo sa ano, sa relay. Ito yan. Kukuha tayo ng ano, ng isang relay na okay pa. Kunin natin yung nakalagay sa busina. Ito guys, nakakuha na tayo ng relay na galing sa busina. Kaya kung mapansin nyo, medyo madumi pa nga eh. Ayan. Ito yung luma na nakalagay dito. Ito yung ano, lagay natin. Tapos balikan natin itong ano, socket para sa switch. Ayan, ka-gearbox, i-switch ko na kung iilaw. Ayan, kita nyo naman, di ba? Ayan, iilaw na. Alright mga ka-gearbox, at dahil linggo ngayon, nahirapan tayo maghanap ng bukas na auto supply. Buti dito may nakita tayo. So ka-gearbox, ayan, dito tayo nakakita ng auto supply sa Area K. Ito, Briton Auto Supply. Ang lokasyon niya ay paglagpas lang ng St. Peter. Kung taga Dasma ka, kung galing ka ng Kaliwa, lagpas ng Lasal Dasma, ayan, makikita mo na siya, nasa gawing kanan siya. Ayan, hindi sila nagsasara kasi bahay lang din nila itong auto supply, kaya pag linggo bukas sila. Alright mga ka-gearbox, ito ibabalik na natin yung ano, yung bagong relay. Kabit na natin. Ayan, kabit na natin. Tapos i-switch ulit natin. Tingnan natin kung gagana na yung ilaw sa dashboard. Ayun. Ayan guys, may ilaw na. Alright, shoutout nga pala sa Team Kenkoy at syempre sa kumpare ko White Market. Thanks for watching.